Mga idol, sa lungsod naman ng Dagupan, mahigit 130 residente, karamihan ay senior citizens ang sumailalim sa follow-up ay check-up matapos ang kanilang operasyon sa ilalim ng Project Linaw Mata. Ang proyekto ay nagbibigay ng libreng operasyon, konsultasyon at kinakailangang gamot para sa mga may sakit sa mata, partikular ang mga kondisyon na maaaring magdulot ng komplikasyon kung hindi maagapan. Katuwang ng pamahalaang lungsod sa inisyatibong ito, ang isang pribadong medical eye center, isang mall at grupo ng volunteer ophthalmologists mula sa iba't ibang institusyon. Ayon sa City Health Office, ang follow-up check-up ay mahalagang bahagi ng proseso upang masubaybayan ang paggaling ng mga pasyente at matiyak ang maayos na resulta ng kanilang operasyon. Pinahahalagahan ng lokal na pamahalaan ang pakikipagtulungan sa mga katuwang na institusyon, donors at medical volunteers na patuloy na naglalaan ng oras at serbisyo para sa kapakanan ng mga Dagupenyo. Nanindigan naman ang pamahalang lokal na mananatiling prioridad ang kalusugan ng komunidad at patuloy na isusulong ang mga programang naglalayong tugunan ang pangangailangan sa serbisyong pangkalusugan ng lungsod. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM.